pagdating dito sa part na to ng daan, wala masyadong sasakyan. Hindi siya ganun ka crowded kagaya sa Aguinaldo. Diba? Ang smooth lang dito ng biyahe. May mga ilan-ilan na stoplight pero okay lang. Ito, napakadilim. Kawawa tayo pagdating natin doon sa People's Park. Parang wala tayo makikita doon kapag ganito ang panahon. Ang lamig. Naku, parang mas malakas pa dito banda ang ulan ah. Hindi natin masyado makita yung Taal Volcano ngayon dahil maulap. So ayun guys, dito tayo sa Papapila Pass Butler. What's up guys? Another day, another vlog. At syempre kagaya ng dati, another motorcycle adventure na naman yung gagawin natin. So for today's video guys, pupunta tayo ngayon sa Tagaytay, dun sa People's Park in the Sky. So time check natin ngayon, it's 12:30 ng hapon. At nandito tayo ngayon sa may Muntinlupa. Kakalagpas lang natin ngayon guys ng Alabang. So yung travel time naman natin dito is mabilis lang. Parang nasa 1 oras lang mahigit to. Kasi simula dito parang less than, ilang kilometro ba to? 38 kilometers lang simula dito eh. So isang mabilis na quick ride lang to. Mabilis na quick pa eh, no? Wow. Traffic. Parang parking lot na tong kalsada. Kulay pula dito sa mapa oh. So ayun guys, tuloy tayo sa ating biyahe. Medyo maluwag-luwag na dito yung daloy ng traffic. Hindi kagaya kanina, bumper to bumper. So bakit ganon? Parang bumibigat na naman. Eto, build up na naman dito. So andito na tayo ngayon sa San Pedro. Wala nang 1 oras, ando na tayo sa People's Park. Nasa 54 minutes na lang. So yung magiging ruta natin ngayon guys is dito tayo, dire-diretso tayo dito. Tapos kakanan tayo mamaya doon sa may papasok sa Carmona. Bagong asfalto din sila dito guys oh. Ang kinis ng kalsada nila ngayon dito. Nung mga nakaraan na dumadaan ako dito, hindi pa ganito to eh. Parang kakalatag lang to. Eto, malapit na tayong kumanan. Kanan tayo sa unahan. Eto, kanan na tayo dito. Let's go, let's go. Nakipagunahan pa tayo doon. Alright, let's go. Medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-drive ng malayo-layo. Kasi last na biyahe pa natin na malayo is yung sa Masanga, sa General na car. So lately puro lang tayo, bahay, trabaho. So ngayon naisipan kong magtagaytay para tanggal ka, diba? Stretching. Kasi pinaplano kong mag-Baguio dito mga susunod na linggo kapag papala rin tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina guys, na para sa akin parang mas mabilis na ruta pauntang Tagaytay. Kung ikaw compare dun sa Aguinaldo, kasi last time na dumaan ako ng Aguinaldo, parang ang sikip ng kalsada. Kasi meron sila dun di ba, Center Island. Tapos nakakailang pa kasi may mga lusutan.
Parang anytime biglang may mag-U-turn dun eh. So feeling ko lang naman yun. Hindi ko lang sure kung ganun din sa inyo. So naiilang kasi ako kapag ganun. So mas gusto kong dumaan dito kasi mas smooth yung kalsada. Pati yung biyahe smooth lang. 100 seconds pa oh. Let's go, let's go. Grabe ang usok nung nasa unahan. Ayan, ikot tayo dito sa rotonda na to. Doon tayo sa kaliwa. Naku, ito yung part na looban ah. Tama pa. Pagkakatanda ako kasi ganun eh. Oo, eto nga yun yung palooban. Kasi nakadaan na ako dito ng gabi. Nung nag night ride kami papuntang Tagaytay, dito kami dumaan pabalik. Pero once naman na makalabas tayo dito sa kabahayan na to, mabilis na. Kasi yung dadaanan natin is parang ano eh, parang may dadaanan pa tayo dyan sa unahan na service road. Uy, tigan ko ng masapul yun ah. Mukhang kargado to ah. Ito ang ayoko sa mga looban, yung kikitid ng kalsada. Last time kasi nung dumaan kami dito ng gabi, maluwag. Kasi wala na mga tricycle, parang pamadaling araw na yata kasi yun. Ito medyo smooth na dito kalsada. Makulimlim. Yari tayo dyan pag umulan. Wala akong dalang kapote ngayon. Good luck sa atin. Uy, mayari doon sa mapa natin. Wait lang. Ba't nag-minimize yun? Let's go. Ayan na nga. May pumapatak na. Oops, hams. Naku, ang lalaki ng patak. Yay, lumakas na. Ito yung kanina. Easy lang, idol. Madulas yan. Madulas yung kalsada kapag ganito, yung bagong bagsak ng ano, bagong bagsak ng ulan. Dilim mo. Napakadilim naman. Angas talaga ng giorno eh. Classic na classic yung dating eh. So ayun guys, parang test ride lang natin to. Kasi simula nung nagmasanga tayo sa general na car, pinapakiramdaman ko yung motor ko dahil nga parang nasa 40 kilometers yung ano dun, 40 kilometers yung rough road. So balikan siya, so parang nasa 80, less than 100 kilometers din yun na rough road yung binaybay natin.
So kanina, ayun, nakita ko na yung isa. Mayroong bumigay yung bearing ko sa likod. So pinapalitan ko na. So goods na tayo doon. Tapos isinabay ko na rin yung brake pad. Kasi nakita ko sobrang nipis na. Kunting-kunti na lang, ano na, magiging bakal sa bakal na yung kiskisan sa likod. So ayun, nakapagpalit na rin tayo ng brake pad. Tapos isinabay ko na rin to, yung handle grip. Kaso natanggal yung ano niya dito kanina. Yung ito, yung parang pinakang lock niya sa likod, ay sa dulo, nahulog. Buti na lang nakita ko kaagad. Tinago ko na lang muna. Mamaya ko na ayusin pagka uwi. So ine-expect ko na rin naman yun, kasi sabi ko mahaba-haba tong rough road na to. For sure may tatamaan dito sa motor ko. Pero okay lang naman kasi minimal lang naman yung mga naging tama niya. Kasi kung tutuusin, parang yung bearing lang talaga yung nadali doon sa biyahe natin na yun. Yung brake pad nauubos naman talaga yun eh. Saka yung handle grip naman sobrang ano na, pudpud na sa kamay ko. Nasa baba natin yung ano, expressway. Lipat tayo dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na advantage dito sa ruta na to. Pagdating dito sa part na to ng daan, wala masyadong kalsada. Wala masyadong sasakyan. Hindi siya ganun ka-crowded kagaya sa Aguinaldo. Yun nga lang, medyo malayo siya, oo, pero mabilis naman yung magiging biyahe mo kapag dito eh. Napakadilim. Bakit naman ganun? Parang tuwing pupunta na lang ako ng People's Park in the Sky, umuulan. Diba? Ang smooth lang dito ng biyahe. May mga ilan na stoplight pero okay lang. Manageable naman. Ay, umulan na. Silong muna tayo dito. Lumalakas eh. A few moments later. Oh, ayun. Inabutan tayo napakalakas na ulan. Uulan pa rin pero no, kaya na to. Tuloy na tayo sa biyahe natin. Kasi anong oras na? Alas 2 na. Let's go, let's go. Ah. Ang lamig. Naku, parang mas malakas pa dito banda ang ulan ah. Walang pag-asa, napakadilim. Kawawa tayo pagdating natin doon sa People's Park. Parang wala tayo makikita doon kapag ganito ang panahon. Uy, ang lalim. Gagi. Dito tayo sa kabila. Lalim dyan banda. Lamig. Nararamdaman ko tumatagos na yung ano eh. Tumatagos na yung tubig sa damit ko. Medyo umina kasi yung ulan pero ang lalaki ng patak eh.
Simula na ng tagulan to. Mukhang kailangan ko ng kailangan ko na rin simulan na baunin lagi yung aking kapote. Tamad na tamad pa naman ako magsuot ng kapote. Ayun, nagparamdam na ulit si Haring Araw dito. Very nice. Sana tuloy-tuloy na yan hanggang mamaya pag-uwi. Mukhang walang ulan dito tuyong-tuyo ang kalsada Ang sarap magbiyahe ng mga ganito kahit short ride lang. Yung mga ganitong distansya. Kasi hindi mo naman masasabing long ride kasi itong Tagaytay kasi lapit lang sa Manila. Pero at least once in a while, 'di ba, para sa akin kasi therapeutic yung mga ganitong klase ng rides. Pampalis ng stress. So kayo kung gusto nyo yung mga ganito na rides, pwede nyo subukan to kapag mga weekends or day off nyo. Pwede nyo gawin to kasi napakalapit lang sa Manila. So kung bago lang kayo guys sa channel ko at nagustuhan nyo yung mga ganitong klase ng content, pwede nyo po akong subscribe, tapos hit nyo na rin yung notification button para updated kayo sa tuwing gagawa ako ng mga ganitong klaseng content. Ang ganda ng bahay ang ganda ng location niya nasa taas. Kitang kita niya yung overlooking. So kakaliwa daw tayo dyan sa unahan. Pasok tayo dito. Five minutes. 5 minuto na lang, andun na tayo. 3 kilometro. Buti na lang wala pang ulan dito. Pero umaambon na rin Saka madilim. Sana wag tumuloy ang ulan na yan. Medyo nabasahan na rin ako kanina pero dahil nagbiyahe na tayo ulit, nahanginan yung jacket ko. Ayun, nag-dry up na ulit. Oo nga pala guys, invite ko kayo kung mahilig kayo sa mga motorcycle adventure din na kagaya ko. Pwede nyo panoorin yung huling biyahe ko sa Masanga Point sa General Dancar, Quezon. Nandito yung link sa taas. Click nyo lang yan. Napaka solid ng biyahe ko na yan. Medyo mahirap yung daan pero worth it naman pagdating. Napakaganda ng lugar. Tingnan natin guys kung open yung Tingnan natin kung open yung resto doon na sinasabi ko sa inyo na may overlooking. Kapag wala, balik tayo dito. Dito na lang tayo kumain. Maganda rin yung view dyan Ito na pala. Kaso parang ang tawag doon, maulap. Parang napaka-foggy, parang hindi natin makikita. Akyat muna tayo sa taas. Ano pa? Saan yung parking doon, ma'am? Sa taas pa. So, ayun, nandito na tayo sa may People's Park in the Sky. Bayad na muna ako ng entrance dito. Eto na naman tayo. Umuulan na naman. Ay, naku.
Ang lalaki ng pata ko, parang sinusundan ako ng ulan ah. Whew. Ahon tayo dito, ahon. Akyat tayo dun sa taas. Grabe, ang dilim na oh. Ah, yan, meron ng mga ano, parang tuk-tuk na electric na pwedeng sakyan pataas. Pahirapan makita yung lawa oh. Dahil sa ano, ulap. Tapos kung mapapansin nyo dun guys, oh, napakalakas ng buhos ng ulan. Whew. Hinihingal na ako ah. Parang dapat ata sumakay na lang din ako. So eto guys oh. Bawal dito tayo magpalipad ng drone. Natatandaan ko nung last time na nagpunta ako dito, grabe. Napakakapal ng fog. Yung tipong may masasalubong mong tao dyan, hindi mo na makikita. Ang ganda ng mga pine tree oh. Hindi natin masyadong makita yung Taal Volcano ngayon dahil maulap. Naalala ko last time yung nagtaalop ako yan. Iniikot ko yan guys. And ang maganda doon, napakadaming mga magagandang lugar na madadaanan. Along the way lang yung mga spot na pwede natin pagtambayan dyan kapag magra-rides kayo dyan. So ayun, medyo humupa na yung ulan, kaya babaan na rin ako. Balik na ako dun sa parking, tapos hanap na rin ako ng makakainan. Grabe. Ang lakas ng ulan na yan. Nabutan tayo ng malakas na ulan dito. Hanap na muna tayo ng makakainan sa baba. Grabe, ang lakas ng ulan na yun. Tapos ang tagal. Ang daming bato. Dahan-dahan lang tayo, ang daming bato. Mga nahulog kanina nung umulan ng malakas. Dito kay Papa P. Okay. Papa P ba yun? Oo, dito nga. So ayun guys, andito tayo ngayon sa Papa P La Paz Batchoy. Kasi ito, nag-order tayo ng ito yung Lomi Special na 120 pesos lang. So kain muna ako, tapos balikan ko kayo mamaya. A few moments later. Okay, balik na tayo ng Manila. Uy, ang lalim ng tubig. Wait lang, dahan-dahan tayo. Oh. Oops, okay. Lagi ako naabutan ng ulan, di ko alam kung bakit. Last time, kung matatandaan nyo yung punta ko dyan last year, grabe, nabutan din ako ng napakalakas na ulan. Ang kapal ng fog nung time na yun, halos wala akong makita. Anyways, siguro natatimingan lang tayo, pero bawi tayo. Gusto kong makapag dyan eh. Gusto kong makagawa ng content dyan ng
yung maganda talaga ang panahon. So sana mapagbigyan tayo, lalo na ngayon, ano na, start na to ng rainy season. Ang lakas ng ulan kanina guys, grabe. Tapos ang tagal ko na stranded dun sa taas. Eto, medyo sumisikat na yung araw. So, magandang senyales yan para hindi tayo maabutan ng ulan pabalik ng Manila. Hanggang dito na lang muna ulit tayo guys. At kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa napaka-solid mong suporta. And kung bago ka pa lang na napadpad sa channel ko, pwede nyo po akong subscribe. Hit nyo lang yung subscribe button, tapos idama nyo na rin yung notification bell para updated kayo every time na mag-upload ako ng mga ganitong klase ng video. May aso pa oh. So this is it. Once again, this is Lone Rider Manila signing off. And see you in my next video. Peace out.